Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Naglilinis sa araw. Tapos nung kalis ang 5 bulan, ipa-blood game ko. Inot, ang blood game niya, papapasuprayasin na niya. Ang otro ko pa blood game nung June 14, yan na June 14. Anong taon na suprayasin na niya? Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko doon result. Ang kawin ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist na yun, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nga ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining amazing for radyo. I-try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Bitito. Igapot ko, kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt nung blood game na alang kawon so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining missing 4. Di yo, inot, andara ko sa nangani 1K. Dati akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako ning sa half month. 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, dati, ang sarong sandro, nagtatawad na nga ni, abo na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na anit baya ako. Yun may mga pa-blood cam dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood cam, 105 na lang, so creatinine niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom ng Megawa Amazing 4, twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin maipapaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic lang? Minsan nagtatricycle, ngunyan, dailang, ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing 4. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So, yan po ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live, na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo, Nanay Wenceslada, sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. So, aki ko, may kaginhawahan man po. Ang problema min na lang, so, nagpaparakulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo. So, duman na kita. Taon. Kasi 25 days pa lang siya uminom o 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, pagbababa ng sugar,
Anong malay mo itong pagbili mo ito? Yun namang gout ang masol. Ang sabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kan bitis niya. Tada siya masyado na nakatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Matulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa ruman na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong sabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, napakataas ang creatinine. At in just 18 days po, nag-normal yung pong creatinine. In 25 days, normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samutsari na ang natulungan nito. Maraming salamat nanay Opo. and hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Opo. Pakikwento po ninyo nanay kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Miray. Ang haki ko po, Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung News Will of the Philippines, which is I'm the present president. So, siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalat tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega 1, ng Miracle Seed at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, Okay. na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, mayroon akong migraine, mayroon akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric,
Which hindi talaga, miracle talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyong 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo? So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Dinala namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko, pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinipigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, hiwalay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Doc, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dalalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili.
Kadalasan mangyari niyan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako. Kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun, nakagising ako. Pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So, yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview. Kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin, kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano ba yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa ganyan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't wala hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong amazing for niya. Iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong amazing for natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato, pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino and even dito sa Pilipinas and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo o ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling ang iyong well-being, yung ngayon nawala na yung maintenance mo at yung strength and vitality mo talagang maganda na, yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa atin lang, sa atin lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anin pa natin itong lahat na nasa natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana wag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health, hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay kong 120 or more kaya-kaya natin. So, matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, lahat ng mga tao kahapon doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga si Greg ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing 4. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga ka-amazing people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Huwag
sabi nga ni Madam Joy, huwag natin panginayangan ang ating pera. It's an investment. Ibig sabihin, invest to your health because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing Four na galing sa Amerika ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Director. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po, yung creatinine niya ng kanyang father, 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB kasi ang papa mo 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po ano nangyari dito kay Papa mo. Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February, yun po yung grabe na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-difference siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3. March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng CREA niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao, or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala, no? Nasabi ko, grabe, ang taas ng CREA ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-CREA naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong nurse na galing Hindi makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo.
Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung ano mo, Kreya? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, ano ba yung dokumen dito, request para magpa-Kreya. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo ng mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang binaba po kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 ko. na lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po Madali. hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Oo, Hindi sabi talaga niya sinasabi nakukuha. ko kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabenta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na. Memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat Doc, salamat po sa Amazing Four, salamat po Madam sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nagtatubuli ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakabuta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak, si Mr. Loreto Pilojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing Four na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Thank Kunin you. natin yung... Okay, magandang umaga.
Hello everyone, Diyos marahay na pagkahapon po sa Indogabos. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President Ma'am Ann Bitito Benzena. Ayan, so magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, so kamusta po ang lahat? Ayan, so kahapon po ay nakasama po natin si Doc Joey Bitito. Ayan, so nakinig ba tayo kahapon sa programa ni Doc Joey? Ayan, so bihira na lang natin makasama si Doc Joey. Sana naman po ay napakinggan natin siya kahapon, 'di ba? So anyway, ngayon po ay bukas pa ang ating office. Ayan, so dito lamang tayo sa Barangay 18, Cabaangan West, sa Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, dito lamang po ang ating office sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Okay, so bukas po kami Monday to Saturday, from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, nung Holy Week, sarado ka tayo nung 17 to 20. So, ngayon, ay tuloy-tuloy na yan. Ayan, so Monday to Saturday. Ayan, so 8 a.m. to 6:30 in the evening. Okay po. So, sa lahat po na gustong mag-message kay Doc Joey Bitito, ayan, ito po yung kanyang contact number. Ayan, sa Smart, we have 0910 448258. Once again, sa 0910-448258. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, yun. So, ingat-ingat po ang lahat. Lalong-lalo na po sa may mga maintenance. Ayan, sa may mga high blood. Sa mga na-stroke na mild stroke na, ayan, so grabe pong init ang nararanasan natin. Ayan, so uminom po lagi ng tubig. Ayan, yung damit natin, wag masyadong mga kapal. 'Di ba? So wag masyadong yung mga dark na color. Yan, so mas komportable tayo kung mga manipis lang po yung damit natin. Of course, sa mga farmers po natin, yan, so umaga tayo magtrabaho ng husto. Ayan, kapag na-feel na natin yung grabing init, ayan, so sumilong tayo sa mga lugar na presko, 'di ba? Sa mga makahoy. Ayan, so dito naman sa sa syudad halos wala ng mga kahoy, ano. So kanina grabe po. Ayan, so kahapon nga, biruin nyo po, 24 years old. Ayan, so may high blood na. Ayan, kaya naman po yung mother, ayan, kasi po ito po ay mag-OJT na sa barko. Ayan, so gusto pong magpakonsulta nung ipakonsulta yung anak. Ayan, so kaya naman po kahapon ay binigyan po natin ng Miracle Seed, 'di ba? So, yun, kailangan po natin alerto tayo pagdating po sa kalusugan. Huwag na tayo maging alerto sa ibang bagay, bagkus po sa kalusugan ay dapat po natin yan pagtuunan ng pansin, 'di ba? Kasi po ang pera na kukuha, ayan, sa ang buhay ay kailanman po ay hindi natin yan matutumbasan, 'di ba? Na kahit po ay bayaran ka pa ng ilan, 'di ba? Pero pagdating sa kalusugan wala po, 'di ba? So, 'yun. Kahapon sobrang dami po ng ating pasyente. Kaya po hindi po talaga ako kahapon nakapag-programa. Ayan, kaya nandun si Doc Joey kahapon sa Dorotea. Kaya sabi ko, Doc, ikaw na lang mag-programa. Hindi ko talaga maiwan dito kasi solo ako kahapon. Ang dami po kahapon natin pasyente. Kasi nga ilang araw po tayong sarado. Yan, so bumalik din kahapon si Madam from Sorsogon na mataas din po yung kanyang creatinine. So, ang feedback po niya talagang grabe yung lakas ng resistensya niya daw. At yung dating pamumutla, ngayon po ay medyo okay na yung itsura daw po niya. 'Di ba? So, bumalik din kahapon si Sir Dexter from Ginobatan.
Ayan, so pumunta daw siya dito last Sunday. Ayan, sarado po kami. Ayan, so bumalik din dito si tatay from Daraga. Ayan, so I think lagi siyang nakikinig ng ating programa. Ayan, si tatay, nakalimutan ko yung pangalan. Ayan, so pasensya na. Ayan, si tatay, ilang araw siya naputol mag-take. Kaya kahapon, kakaklaim niya lang ng kanyang pension, diretso agad siya dito sa atin. Kasi nga yung mga pasyente po natin, especially mga user po ng ating mga amazing products, once talaga na nag-claim na sila ng kanilang pension, kumbaga, diretso na yan dito sa ating office. Kasi kapag umuwi pa, magagastos pa nila yung pera. Ayan, kasi dati, yung iniinom nito ni tatay is Amazing 4, naging Mega 1. So, ngayon okay na po yung kanyang prostate. Sabi niya, pwede bang mag-miracle C na lang ako? Ayan. So, sabi ko, subukan natin. Kasi biruin niyo po, 2,200 lang yata yung pension niya every month. 'Di ba? Paano niya yung pagkakasyahin? 'Di ba? Buti na lang ay sinusuportahan din siya ng kanyang anak. Ayan. So, sa pagkain, yung anak naman niya yung nagsusupport. Kaya sa kanya naman ay talaga hindi niya po winawala or mapaubos yung kanyang mga iniinom na amazing products. Kasi nga ito yung nakalunas po sa kanyang health concern. Kahit po ay talagang nagipit po siya sa budget, pero nilalaanan pa din po niya yung kanyang buhay. Kasi yan po ang mahalaga. So, yun. Kaya binigyan natin muna ng Miracle C, good for 1 month. Ayan, so 1,200 kasi may discount na po siya. So, good for 1 month na. So, sabi ko, tingnan natin, baka okay na. So, kahapon may bumalik din na may pumunta pala. Yan, kasi first time. So, avid listeners din po natin sa radio, ayan, sa DCGB News Online. Ayan, nakikinig po sila araw-araw sa radyo. Ayan, so naoperahan na daw po dati sa Catarata. So, ngayon po ay may panibago naman sa kabilang mata naman po daw. So, mataas din po ang sugar, mataas din ang cholesterol, ang prostate po medyo may problema kasi nga ilang beses po umiihi paggabi. So, ibig sabihin po, maraming pang aayusin, di ba? So, pinuntahan po kami kahapon at nag-avail po ng good for 1 month. Ayan, bumalik din kanina si Ma'am Valie from Ginubatan. Ayan, si Ma'am Valie, kanina nabigla ako nung katawan niya, no? So, sobrang slim na nung katawan po niya. So, ito po ay due for operation sa gallstone. Biruin niyo po, 5 years niya po tong inindang na health concern po niya. So, napakinggan tayo sa radyo. So, pumunta po siya dito last December. Ayan, katapusan po ng December. At nag-avail po ng good for 1 month. So, dito sa atin, almost 3 months pong nag-take. Biruin nyo po, 5 years na po niyang iniindang yung kanyang health concern. At nananakit na po yung tagiliran niya dahil nga po sa gallstone. Ayan, so, nagpa-check up na daw po siya last few days. Nakita na po niya yung result. So, medyo may konting problema pa. Pero ang kinagandahan po ay wala na po siyang nararamdaman na sakit. Ayan. At yung dating malaki yung tiyan niya, talagang nag-detoxification, nag-detox po yung katawan po ni ma'am. Ayan, kanina sabi ko, parang wala ka pang asawa at anak. Sobrang slim talaga nung katawan po niya. Sabi niya, alam mo ma'am, sobrang grabing pasalamat po kay Doc Joey dahil sa mga produkto po niya. Kaya, yung asawa niya daw parang binubus siya. Ayan, so pabalik-balik. Kaya nag-avail siya kanina ng 5 box na Amazing Jewels. Ayan, so yung inaanak naman daw niya sa kasal ay laging may sipon. Ayan, so nag-avail din po ng ating Amazing Jewels. Ayan, so nirecommend na po niya doon. So sabi ng doktor sa kanya, kung hindi na sumasakit, bakit kailangan natin siyang operahan? 'Di ba? Kasi wala naman po siyang nararamdaman na. Yan. So, nagtataka din ako kasi nga, biruin nyo kung 5 years na yung kanyang gallstone,
at nang uminom lang sa atin ng 3 months na Amazing 4, malaki yung naitulong po sa kanya. At dati, hindi na po sila na nakakapagtinda. Talagang nakafocus na lang yung yung isip niya parang dun po sa health concern po niya. Alam mo yung naitulong po ng ating Amazing 4, natulungan na po sa health concern. Ngayon po, sobrang grabing blessed po sa kanya dahil sa continue na po yung kanyang hanap buhay. So ngayon sobrang malaki na daw yung tindahan nila at ngayon po ay kumbaga grabe yung inaasikaso niya na negosyo. Ayan. So kasi ang kinagandahan sa atin lalo na kapag mga due for operation na may mga health concern na, kasi madali pong sabihin, kailangan mo ng operahan. 'Di ba? So, pero yung hanap buhay natin, yung mga epekto na mangyayari sa atin, so kailangan din po natin siyang isipin. So, dito sa ating mga amazing products, so, kung gusto po natin na walang operation, ayan, sa mga gustong malunasan po ang health concern, pwede naman po natin subukan. Sabi nga, subukan mo upang mapatunayan mo, 'di ba? So sa mga gustong malunasan ang kanilang health concern, try it, 'di ba? Pero sa mga taong talagang ayan, walang positive mindset, ayan, so nasa sa inyo na lang. Ayan, lalo na sa mga grabe kung maka-comment So dadating yung oras na dapat pala nakinig na ako sa programa ni Doc Joey. Sobrang ganda at malaki yung maitutulong sa akin. Hindi pala yung kailangan ko mag-comment ng masama para nang naman ay di ba, kung ano-ano. So, hindi po para kay Doc Joey yung mga, kumbaga, yung mga inaano natin dito, kundi po sa mga tao din po na gusto din pong madagdagan yung yung buhay na makasama din po nila yung pamilya nila. Kasi nga, dito sa atin, all natural. So, lahat po dito sa atin mga natural na pagkain. Ayan. So, yun. Kaya kung tayo po ay may mga katanungan about po sa kalusugan, ayan, so, try natin. Diba? Mag-message tayo kay Doc Joey. Since naman po, open naman po ang kanyang mga cellphone. Of course, sa messenger po niya, ginagamit naman po niya. Kasi may nagtatanong din sa atin na kung ano daw po yung pwedeng maitulong sa stage 4 cancer. Yan. So, malaki yung maitutulong ng Amazing 4. Pero, yan, sa abot ng makakaya kasi nga medyo late na din. Pero hanggat po buhay at nakakainom po ang pasyente, may pag-asa po yan. Yan. Kasi nga, di ba, kailangan po natin gumawa ng paraan kaysa hihintayin na lang natin na mawala ang isang tao na wala tayong ginagawang paraan, 'di ba? So, 'yun. So, again, ang ating office dito lamang tayo sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. So, open po kami Monday to Saturday from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Ayan, so tomorrow po wala kaming programa pero po open po ang ating office from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So lalo na po ngayong panahon na ito, lalo na po ngayon na grabe yung mga nararanasan natin, mahirap po maging kampante. Dapat po alerto tayo, of course nakamonitor tayo sa ating kalusugan. Okay, so ito yung again ang contact number ni Doc Joey sa 0910-44-82598 or sa Globe we have 0917-853-8933. And so sobrang dami po. Lagi ang nakikinig sa ating programa at talagang ngayon na kahit nasisira na yung kanilang radyo, talagang nilalaanan nila at gusto nila makabili ng radyo para naman po ay mapakinggan tayo palagi. Yan, kaya naman tayo laging sobrang blessed na tayo po ay talagang hangad po namin na syempre ma-shift yung mindset ng tao na tayo po ay mamulat sa natural na mga pagkain. Kasi syempre i-analyze din yung buhay natin. Lalong-lalo na po sa mga taong matagal na din po gusto na malunasan ang kanilang health concern.
Pero grabe, 'di ba? Ginawa na natin lahat-lahat, ginastusan na natin lahat-lahat. Pero andyan pa din po ang ating health concern. At naisip natin na instead na tayo ay gumaling, bagkus mas lalo itong dumadami. So kayo na lang po ang nakakaalam niyan. So dito sa atin ay holistic. Ayan, so pangkalahatan po ang ating dala ng ating mga amazing products. Katulad ni Tatay Alfredo Dr. Dadea na marami po siyang health concern that time. Ayan, so biruin nyo po ay talagang isinuli na ni Tatay yung kanyang taniman dahil nga sa hindi na talaga niya ito maaasikaso daw. Ayan, so sinurrender na talaga niya dun sa may-ari kasi nga hindi na siya halos nakakakita. At yan, nagpa-consult sa atin na due for operation sa katarata, may mataas na cholesterol, may stomach pain, hirap na din si tatay makatulog, may maintenance sa high blood. So, ang dami. 'Di ba? So, at dahil niyan, sana pakinggan tayo sa radyo, sinubukan po niya. So, sa pag-try niya ng ating mga amazing products, kasi nga, talagang willing siya na malunasan ang kanyang health concern. Kaya naman po ay pinuntahan tayo dito sa ating opisina. Ayan. Kaya ngayon, ay sobrang blessed po siya dahil sa biruin nyo po 2 hectares na pakwan yung kanyang tanim ngayon. Kaya sa lahat ng gusto na mag-order din po ng pakwan, ayan, na tolinadang pakwan. Ayan, kung gusto natin pang benta, ayan, so mag-contact na lamang tayo. It's either kay Doc Joey, ayan ang address po nila, dyan po yan sa Pawa, Manito, Albay. Ang dami po natin ngayon mga pasyente from Manito, Albay. Yan, kung bumalik din pala dito si Ma'am Salvacion Villa Aranya from Puro Legazpi. Ayan, so ito po ay kagagaling lang sa malaking gastos dahil sa nagpakasal yung anak ata niya. Ayan, nagpakasal na yung anak. At ngayon po ay talagang hinikayat nila na kahit naubos daw yung pera nila dahil nga sa pagpapakasal. Ayan, so talagang ayan, kasi nanghihina daw si nanay. Ayan, kasi that time, malaki talaga yung itulong ng Mega One capsule kay mother niya. Kaya bumalik po kahapon para po ay intake naman po sila ng ating Mega One. Sabi niya, anuhin mo ma'am, kasi kapag nakaipon-ipon na ako talagang lalaanan ko tong buhay ko. Sabi ko ma'am, mahirap maging kampante, lalo na ngayon na mainit, lalo na po siya dati yung kanyang health concern po ay sa puso. So, tridor, diba? Tridor na sakit po yan. Kaya po, huwag maging kampante. Last time niya may nagpa-consulta sa atin dito, 15 years old, 2 beses nang na mild stroke. Ayan. So, kaya sabi ni Doc Joey, agapan na yan kasi mahirap kapag tatluhan. Ayan. Kaya ingat. Kasi lahat ng mali na ginagawa natin sa sarili natin, ayan, pagbabayaran po natin yan later on. Ayan, so nais ko din pong pasalamatan. Ayan, ang ating active distributor na si Ate Annie Gonzalez. Ayan, binentahan kami ng ticket ni Doc Joey. Ayan, so binentahan kami ng ticket ni Doc Joey. Ayan, nanalo si Miss Len ng 25 kilos na rice. Ayan, so last Sunday pala. Ayan, so pagkabuhay, diba? Ayan, so pagbukod sa cellphone ko, sabi niya, Miss Len, nanalo ka ng 25 kilos na rice. Ayan, sobrang blessed, Kaya, sabi ko talagang si Lord na lang ang magsusukli lahat ng ginagawa mo sa mga magagandang bagay, diba? Sa mga tao na gusto din matulungan kasi nga tayo, hindi natin hanggang dito na tumita, bagus din po, syempre lalo na sa mga taong grabe na po yung naranasan. Kasi naranasan din po namin yan dati. Alam ko po talaga sa pakiramdam na kapag walang-wala ka, diba? Kapag walang-wala ka talaga makapagkunan. Ayan, kasi nga dati, nagrabe pong health concern.
Kasi biruin nyo kapag yung lola ko kasi dati kapag may sakit kami, talagang ginagawa nila lahat. Yan, sa hospital, talagang kailangan ipa-confine sa hospital. Yan, yung biruin nyo yung dalawang pinsan ko, dysmenorrhea lang yung problema kasi nahihimatay. Ang talagang confine po yan palagi every month. Biruin nyo 12,000 every month. Saan natin yan kukunin every month? So, buti na lang ay nakilala natin si Doc Joey. Kaya naman tayo ay sobrang ganado tayo magprograma. Of course, lalo na makapag-motivate tayo ng mga taong gusto din po na matulungan sa kanilang health concern. Alam natin na iba-iba yung process ng ating katawan. Yung iba mabilis, yung iba naman po ay mabagal. Syempre wag tayong mainip. Darating yung oras na ay malulunasan din po yan. As long as na hindi ka nagiging negative, as long as na ikaw ay patuloy na hangad mo na ito ay magiging daan sa problema mo, 'di ba? So kasi syempre yung mga na-try mo din dati, ilang taon ka na niyan din, pero andyan pa din ang health concern mo. So dito sa atin, syempre dito sa atin, wala ka naman dapat ikatakot kasi lahat tayo ang lahat ng products natin ay all natural. Ayan. So kasi syempre tayo naman bilang isang tao, mas hahaba yung buhay natin kung puro gulay, puro prutas yung ipinapasok natin sa katawan natin. Kung ano yung mga pinapasok natin dyan na mga mali, syempre, yung iba nga, nasa 30s pa lang, nasa 20s pa lang, kumbaga marami nang iniindang na health concern dahil nga sa maling disiplina natin sa ating sarili. Pero kung tayo ay may disiplina, pinapasok natin sa loob ng katawan natin puro mga pagkain na na kinakailangan ng ating katawan, syempre hindi ka din po dadapuan ng sakit. Ayan. So, dapuan ka man ng sakit, mabilis kang maka-recover. Kasi nga, may disiplina ka sa sarili mo. So, kanina nga, may guest tayo dito. Ayan. So, may guest kami dito from La Paz, Iloilo. Ayan. So, 1 month siya na mag-i-stay dito sa atin. So, kumain siya dun kanina kasi mag-isa lang ako kanina. So, sabi niya, ma'am, ilang taon ka na? So, pinahulaan ko naman. Sabi ko, hulaan mo. Ayan. So, hulaan mo kung ilang taon nakako ako. Sabi niya, mga 23 or 25. Ayan. So, sabi ko, mali. Ayan. So, sabi ko, nasa 30 na ako. Ayan. Sabi niya, grabe naman, ikaw na sinungaling ka kaya. Ayan. Sabi ko, hindi. Talaga nasa 30 na ako. So, 1995. Ayan. Kasi nga, pero inyo nga si Doc Joey, ano? So, 71 years old. Yan, 71 years old, walang maintenance. Wala siyang iniisip na iinumin ng mga gamot niya na para dun sa kanyang health concern. Kasi nga, di ba, bilang isang tao, kapag alam mo may sakit ka na, yun na lang palagi ang iisipin mo. Kaya kung ikaw na, alam mo na, kaya si Doc Joey na walang iniindang health concern, so, iniisip niya lang kung ano yung magagawa niya for this day. Yan, kaya nga, everyday, no, wala ngayon nagmamanage ng Dorotea. Ayan, kasi umalis na yung nagmamanage ng Dorotea kasi nga, 'di ba, maraming kumbaga, inaasikaso na lang yung mga anak. So, balik-balik si Doc Joey. Yan. So, umaga pupunta siya doon, pagkahapon babalik dito, 'di ba? So, 71 pero hindi pa din tumitigil, 'di ba? So, kumbaga naabot na niya yung tugatog ng tagumpay pero siya po ay hindi pa tumitigil sa buhay. Dahil nga sa gusto pa niyang makatulong sa mga taong gusto din pong matulungan. So, yung iba nga sabi nila, Dok, huwag ka nang magkandidato, mas kailangan ka ng mga pasyente mo dito. Kasi pag nagkandidato ka, mapapabayaan mo yung mga pasyente mo. So, tama naman, di ba? Kasi bilang isang tao, ito yung sobrang blessed na tayo din po ay makatulong sa mga taong nangangailangan din po ng tulong. Okay? Kaya naman po sa lahat ng gusto na magpakonsulta bukas, ayan, so open na open po ang ating office. Ayan, so dito lamang tayo sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral na Pilipinas. So open po kami Monday to Saturday from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Ayan, so free health consultation po dito kay Doc Joey.
Bitito. Ayan. So, open po kami tomorrow, 8 a.m. to 6:30 in the evening. Ayan. So, free health consultation po dito kay Doc Joey. Ayan. So, ito po yung kanyang contact number sa 0910-4482-598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. Ayan po. Sana ay may nakukuha tayong aral. Kasi ito yung pinaka the best na dapat po natin na mas kumbaga mas pagtuunan ng pansin. 'Di ba? Lalo na yung mga ibang bagay diyan na wala naman sa atin maitutulong, 'di ba? So as long as na tayo masipag bilang isang tao, hindi tayo maghihirap. Pero kung tayo umaasa sa mga sa mga politika, yan, so mahirap po. Kasi yan, kapag nakaupo na yan, ayan, so huwag ka nang umasa. Kasi, di ba, hindi tayo maiisa-isa niyan kasi sa sobrang dami ng tao. Kaya, yan, magsikap ka para sa sarili mo, magsikap ka para sa pamilya mo. Di ba? So, dito kung gusto nyo mas kumbaga madagdagan ang inyong income, yan, so, kasi dito sa atin, hindi na kami halos po orientation every barangay kasi nga, ayan, kaming dalawa na lang ni Doc Joey. Ayan, kasi nga, ayan, so, dati nagawa din po namin every week. Sobrang nakakapagod din. Kasi dito sa atin, hindi po dito halos, kumbaga, iniisip yung kitaan. Ayan, so, dito ngayon po ay nakafocus na lang po kami halos sa mga taong gusto pong malunasan sa kanilang health concerns. So, based po sa observation ko, the best talaga ang Amazing 4. Kasi dati din talaga naghahanap din ako ng mga food supplement na makakatulong po, makakaluna sa aking mga health concern or sa family ko. So ngayon, natagpuan natin ang Amazing 4. So yun po yung naging daan kung bakit po nalunasan ang mga health concern ng family ko. Kaya nga sabi ng lola ko at ng mga pinsan ko, kumbaga, sobrang thankful sila dahil kay Doc Joey. Kasi paano na lang, 'di ba? Katulad niyan yung pinsan ko na may asthma. Yan, so, nung isang araw nag-message sa akin, ate, sinisipon na naman ako. Kasi naglinis ako sa bahay na kasi nagbo-board na siya dito sa Legazpi kasi nga, kumbaga, nag-aaral na siya sa BU. Pero dati magkahiwalay ito ng, hindi ito mapaghiwalay ng lola ko kasi nga lagi itong may asthma. Pero ngayon dahil sa ating Mega 1 capsule, sa ating Amazing 4, ngayon po ay makakapagtapos na siya sa BU. Kaya ngayon ay sabi ko uminom ka ng Mega 1. Ayan, so nung isang araw nag-message din sa akin kasi yung lolo at lola ko, yan 78 and 77 years old. Ngayon po ay sinipon dahil po sa init. Ayan, sabi ko painumin ng Mega 1 kasi yun lang yung nasa bahay na stock. Ayan, so sabi ko kahit dalawa-dalawa na ipainom 4 times a day. So ngayon po ay okay na. Ayan, so kaya sobrang thankful tayo kay Doc Joey. Ayan, kaya naman po sa abot din ng makakaya ko na maitutulong ko po kay Doc Joey. Ayan, so, ginagawa ko po. Ayan, kasi nga, ayan, so, sabi nga, hindi ko mababayaran ng pera yung naitulong din sa amin ni Doc Joey. Kaya ngayon, kahit sobrang grabe yung trabaho natin, ayan, so, ang dami natin minomonitor dito, yung rent natin, yung Transcend, yung ating clinic, yung ating eatery, yung Dorotea, ayan, so, kinakaya natin. So, kanina, uminom lang ako ng tag-iisa na kapsula ng Amazing 4. So, ngayong hapon, bago nagprograma, uminom ulit ako ng Amazing 4. So, parang hindi natin nararamdaman yung pagod. Diba? Kasi nga, may panlaban tayo sa ating kalusugan. Ayan. So, kapag napagod, magpahinga. Pero wag ka lang susuko. Lalong-lalo na po sa mga tao din po na marami din pong problema sa buhay, especially sa kalusugan, na alam natin na wala nang maitulong, wala nang luna sa ating health concern. Sana po ay mapakinggan po natin ang programa ni Doc Joey na sana po ay subukan po natin, di ba? Subukan upang mapatunayan mo, okay? So, sa lahat ng gusto na magpakonsulta tomorrow, free health consultation po dito kay Doc Joey. Dito lamang tayo sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, and Front, Bangko Sentral na Pilipinas. So, sa lahat po ng gusto na magpakonsulta kay Doc Joey, mag-message po kayo sa kanya
kung gusto nyo pong personal nyong makausap si Doc Joey, mag-message po kayo sa kanya. Kasi marami po siyang inaasikaso ngayon, lalo na wala pong nagmamanage sa Dorotea Resort. So, mag-message na tayo. Ito po ang contact number po niya. Sa Smart, we have 0910-4482-598. Again, sa 0910-4482-598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, magkita-kita tayo bukas. Dito lamang po yan sa ating opisina. So, ngayon po ay pansamantalang magpapaalam ako.